피냐콜라다 아코세페 너의 피부색처럼 dripping 지금 내 핸드폰에 비친 네 모습에 나는 dripping 나는 dripping 피냐콜라다 아코세페 너의 피부색처럼 dripping 지금 내 핸드폰에 비친 네 모습에 나는 dripping 나는 trippin' Yellow pina colada 말보다 헤네시의 콜라타 우리 취향은 너무나 달라 머리부터 발끝까지 힙한 스타일 너는 좀 단정한 애 같아 나를 만나고서 달라져 힙한 말 그를 따라하는 게 cute like pie 동그란 볼살은 빵 같아 I don't know about a lot of things 아직도 I'm young and free All these girls don't talk to me all night 시발 관심 없지 Cause you got that yellow skin 햇살에는 하얀 skin 만질래 so come and sit 내 차 안에서 하자 kiss 한색의 바디 안에 숨겨놓은 line I only want 바지를 내 Hello mga kasutsit! This is Bicolano TV Vlogs once again. Ayan, so nagbabalik tayo guys. So ito, na-miss ko to guys, yung paggagawa ng content. So na-miss ko to guys. So ngayon, for today's video guys, mag-unboxing po tayo ng padala, ng package. So ito guys, katatanggap ko lang po ito ngayong araw na to guys, kaninang hapon guys. So ayan, maraming salamat po sa sponsor, idol. Alam mo na kung sino ka. Maraming salamat po sa iyo. So, ayun guys. So, samahan nyo ako guys. Bubuksan natin to ngayon at papakita ko sa inyo kung ano po ang laman dito guys. So, start na po tayo guys. Ayan, naka-ready na yung gunting ko guys. So, baba muna natin. So, ayan. So, wait lang. Paano ba na ito? Buksan na natin. Excited na ako guys. Ayan, buksan na. Wow! Buksan natin guys. Ay. Wow, may pa-eco bag pa oh. Ang ganda ng eco bag. Never think about yourself, always help others. Wow, ang galing. Ganda naman oh. Ang ganda ng ano ng message ng eco bag guys. Never think about yourself, always help others. Oh, ang ganda 'di ba oh? We are stronger together. Ayan. Oh, ang laman ng ang ganda ng message ng Ayan, maraming salamat, idol. So, ayan, may plastic pa, oh. Talaga naman, oh, pati plastic, oh. Aeropostal tail? Hindi tayo marunong mag-pronounce. Ayan, ganda naman, oh. Wow, ang ganda, guys, oh. Wow. Ang ganda, oh. Ang galing. Ganda naman. Naku, may masusuot na naman ako dito pang pang forma, oh. Ganda. So, ito na nga ngayon, guys. Wait lang. Wow, galing. Ayan, ito. Ayan guys, so meron akong oh. Ano ba tawag nito? Boxer briefs. Ayan. Salamat. Ayan. And then, meron pa. Ito pa guys, so meron pa tayo. Oh, ang dami, oh. Ang galing.
Naku, ito na yung pinakaantay ko guys. So, taran! Ayan, meron tayong Toblerone guys. So, meron na naman tayo. Meron pa nga ako ng tira, di pa nauubos yung Toblerone namin dun guys. Padala rin po yun nung nakarang buwan ba yun? Pinadalan po din po ako ng isa kong sponsor galing ng Hong Kong. Ayan, hanggang ngayon hindi pa nauubos. Ayan. Ay, maraming salamat. Ang dami, oh. Ay, umano siya. Kailangan malagay ito sa rep kasi lumambot, eh. Ayan, oh, guys. Ito po. Yung maliliit na Toblerone. Kailangan malagay sa rep kasi lumambot po siya. Ayan. Ay, meron pa pala, oh. Ito, paborito ko to. Pinaka-paborito to. Ang sarap, oh. Dami chocolates. So, yan, marami tayong oh. Marami tayong boxers, oh. Maraming boxers, guys, oh. Ayun, dami. Thank you. Ayan, ito po. Ayan, ang ganda. May pang-ano na ako. Ang ganda nito, oh. Holy Step. Pang-ano ko to, pang-walking, oh. Ang ganda. Wow naman. Ito pa. Ito yung Uniqlo. Ganda. Wow. Thank you po. Yan, maraming salamat sa nagbigay. Idol, maraming salamat. Ayan, meron pa, oh. Ganda, guys, oh. Pamporma. Dami. Ito pa. Ayan. Ito yung maganda to, eh. Hilig ako sa white, eh. Wow. Marami naman tayong susunod, guys. Ang ganda, oh. Thank you so much. Ayan, meron pa. Ito yung maliit. Pambahay. Guys, salamat. Ayan. At hindi pa nagtatapos din, guys. Ito po yung aking pinakaantay, guys, na cup. Ayan. Lakers. Original. Ayun. And Chicago Bulls. Ayan, guys. Marami na naman ako pandagdag sa collection ko, guys, oh. Ayan, pakita ko sa inyo, guys. Ayan po, oh. Sombrero ko yung iba. So, ayan po. Meron naman akong pandagdag sa collection ko. Ang ganda, oh. Original na original, oh. Ganda. Ay, meron pa pala. Ito pa, meron pa dami. Daming M&M's, oh. Wow, galing. Ang dami, oh. Guys. So, and then, kailangan malagay ko to sa Hershey's. Yung mga black po to. Black chocolate. Na Hershey's. Ayan. Ayan po. Ito pa. Ito po, guys. Ayan. Black chocolates. And then, ang pinakaantay ko, guys, ayan, meron din tayong lotion. Ayan. May lotion tayo. Ayan, meron pang dalawang lotion. Thank you. Actually, guys, meron pa akong parating na isang package, guys, galing ng Hong Kong. Maraming salamat po, Ate Minda. Ayan. So, bali baka by next week dumating na rin yun, eh. Ito yung... Ay, walang laman. Ay, meron. Ay. Ito yun, guys, yung pakita ko sa inyo po. Accessories po ito, guys. Asan yung Asan yung... Wala yung sing-sing. Ay, ito. Ito, may sing-sing siyang kasama, guys. Magkahiwalay pala sila ng Ito yung kwintas.
Actually, ano to eh, meron siyang nakasulat guys sa likod ng case, ano niya, ng pendant. Ayan. Nakalagay dito, Psalm 23, The Lord is my shepherd. I will fear no evil, for thou art with me. With me. Ayan. Ganda ng ano niya, ng keychain niya. Oh. Keychain. Ang ganda ng chain. Ano ba tawag nito? Chain. Pendant pala. Ayan. Pwede itong pang ano eh. Doon sa white shirt. Ayan, ganda. Thank you. Ganda guys kasi ano, meron pa siyang lagayan, oh. Thank you, Idol. Idol, maraming salamat. Alam mo na kung sino ka. And then, tingnan natin yung isa. Ito pa, guys. Parang walang laman. Nandito pala sa loob. Ayun. Ang ganda nito, guys. So, ano rin to eh. May nakasulat rin to eh. Hindi ko lang mabasa. Hindi ko mabasa. Duling ako. Meron din tong ano eh. Tawag nito. Tama lang. Tingnan ko nga sa kabila kung ano. Ano ta? Medyo maluwag siya ng konti pero okay na. Ayan. Sabi ko. Ayan, dyan ka muna. Wow, ang dami. Thank you. Ako, hindi lang nagtatapos dyan guys. Meron pa guys. Yung inaantay ko talaga. Wait lang. Ayan. Ayan, meron pa last. Ayan, ito guys. So, hulaan nyo guys kung anong laman nito guys. Ayan. Wait lang, buksan natin guys. Parang ayaw kong buksan ah. Wow, ang ganda ng packaging ng ano. Ayun oh. Wow, wait. Ganda oh. Ganda ng packaging guys. So nakikita nyo guys, nababasa nyo ba? Ayan. Hulaan nyo kung anong laman ito guys. Woo! Ako muna, silipin ko muna. Wow, ang ganda. Pakita ko sa inyo guys ha, kung anong laman. Tcharan! Ayan. Naku, ang ganda oh. Wow. Masukat na nga. Parang nakakaano, tawag nito. Ayan guys, ito po yung laman niya oh. Ganda oh. Ayan. Sarap. Ganda. Parang mamaya na. Mamaya ko na siya anuhin, sukat. Ayan guys. Tsaka, ipakita ko ba to? Tsaka dito guys, merong surprise daw dito. Yung booklet ng ano, yung parang pinakamino ng ano, sabi niya may surprise daw. Meron daw siyang nilakip dito, kaya buksan natin guys. Ayan. Nakikita nyo guys, may nakaipit oh. Ayan oh. Taran! Wow! Guys, nakikita nyo ba to guys? Ayan oh. Meron akong $100. Ayan, maraming salamat. Ayan, may $100 ako. May pang-display ako sa wallet oh. Ayan. Basahin natin. United States of America. Ayan. Federal Reserve Note. Ayan o. Totoo yan guys kasi meron siyang ano, may sealed siya na ano. Ano ba tawag nito? Ayan. Hindi po yan fake guys. Ayan o. Thank you. Thank you sa sponsor. Maraming salamat po. Ayan. Ganda talaga ng ano. Ganda ng ito yung ganda ng ano kasi may libro-libro pa siya na ano. Hindi ko naman ito maintindihan. Hindi ko naman maintindihan ito. Hindi ko naman ito babasahin. Ang importante gumagana yung relo. Umaanda. Ganda talaga oh.
Anong oras na ba? Ayan. Paano ba ang pag-adjust nito? Ang size pa lang ang nakalagay dito eh. Ang ganda na. Ang ganda guys ng paano ng box ng ano niya kasi leather talaga yung ano niya, leather yung wait lang. Dito muna natin to lagay. Huwag lang natin ano. Ang ganda ng box niya oh, tingnan mo. Hindi lang siya basta box guys, leather talaga siya oh. Ang ganda. So ayun guys, maraming salamat po. Ayan. Ito po yung mga laman ng ano ng aking package. So balik muna natin guys. So meron akong lotion, tatlo. Ayan. Yung relo, yung quintas at saka sing-sing. Nahulog. Ayan. Meron tayong sando, t-shirt, dalawang t-shirt, dalawang short, saka isa pang t-shirt. Ayan. Meron tayong mga boxer short, marami. Ayan guys. And then, sombrero, dalawa. So, ayun guys, maraming salamat. So, ayun guys, maraming salamat po. And Idol, maraming salamat sa padala mo sa akin. Thank you so much po. More blessings and God bless po sa iyo. And good health po. Maraming salamat. Sana marami ka pang matulungan na mga taong nangangailangan po. Thank you so much po. Hanggang dito na lang po ang aking vlog. Sana po napasaya ko kayo. Maraming salamat po ulit. Ito po ulit si Bicolano TV Vlog. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please po, subscribe nyo na po si Bicolano TV Vlogs. Like, share, and comment, and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga videos. Salamat po guys. God bless and good night. Bye!